half turn pa lamang yan, no? Hello mga ka-basic, so share ko lang sa inyo yung pag-ikot lang ng ating tunuhan ito, okay? Kasi may mga nalilito pa rin. Pag sinasabi ko kasi na 2 in 1 half turns, ay ganito siya, okay? So, minsan kasi nagkakamali yung mga kasama natin, mga ka-basic, na halimbawa ganyan yung itsura niya, okay? Yung gitling, dito siya nakaharap, no? Yan. Halimbawa, pag magbilang tayo, paluwag, siyempre naka-full close na tayo dyan. So wala nang ihigit yan, naka-close talaga yan. Magsimula tayo dyan, so magbibilang tayo ngayon. Yan. So yun yung gitling, di ba? So pag isang ganyan, hindi po full turn yan. Yan ay half turn pa lamang yan, no? Isang half turn. Tapos isa pa ulit, yun ulit yung gitling niya. Ayan, pag ganyan na siya, yan na yung one whole turn na sinasabi ko sa mga comment, no? Ayan. Tapos isa pa, ayun, isa pa, yan, 1.5 na yan, no? Turn, isa pa, yan, ikot, yun, 2 turns na yan, okay? And then, isa pa, 2.5 turn. Ganun siya mga ka-basic. Alright, simpleng tips lang at basic.